Alright, Positive Day Delivers. This is Dr. Gigi Disuma from I Can Change Project. Magandang Wednesday noon sa Karma Delivers natin. And this first time po tayo mapanood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe, click mo na po yung Dr. Gigi Disuma. And sa lahat ng gusto magpa-coach sa atin, online or personal, and if you want to advertise your own YouTube channel or your own business, message ka lang. Okay? Alright, so bagay ko ba yung number ko? 0939-525-4311 or sa aking FB page, Dr. Gigi Disuma. Okay, don't miss your turn to be rich, right? Di ba minsan may mga, ewan ko na-experience ko nakapila tayo minsan, di ba? Tapos pag turn na natin, biglang tumunog sa cellphone natin, di ba? O kaya bigla tayong tinawag na kasama natin. So, we miss our turn, di ba? So, minsan may nakakasingit ng pila natin. Kasi pag tayo na yung nandun na sa pila, turn na natin, we miss the turn. Alright? And minsan, alam nyo ba, minsan sa pagyaman natin, we miss the turn. And ngayong hapon, ngayong tanghaling tapat, sinasabi ko sa'yo, don't miss your turn to be rich, right? So, pag dumating yung turn mo, nasabihin mo, this is my turn, this is my time. Pag dumating na yung time mo, your turn, hindi mo siya ma-miss. Alright? Kasi ang sakit nung tagal mo makapila, haba ng pila mo, di ba? Bigla kang merong naging busy ka, na-CR ka, di ba? Gusto mo uminom, di ba? So, gano'n. So, you miss the turn. Alright? So, paano ba? So, I listed here 3 things. 3 ways on how you will not miss your turn to be rich. Kasi pagyaman natin, minsan by turn yan eh. Di ba minsan nakikita natin yung mga friends natin, minsan na hindi naman sila masyadong mayaman before, ngayon mayaman na sila. Di ba? So, yung classmates naman natin before na hindi naman sila mayaman, ngayon mayaman na sila. Di ba? It's turn nila. So, baka ikaw, turn mo na, matagal na, kaya lang nadidelay. Kasi nga, baka hindi natin nagagawa yung tatlong bagay na to. Okay? Number 1, don't miss your turn to be rich. Alright? So, number 1 is, be ready. Ready ka dapat lagi. Kasi, pipila ka eh. So, pag nakita mo, ito yung pila ko, number 7. Pag number 7, malapit-lapit, ready ka na, di ba? Be available. Okay? Yan. Lagi ka dapat available. Right? Available dapat lagi tayo. Di ba? Minsan, pag may invitation sa atin, baka yan yung turn mo na para kayo maman, attend it. Di ba? Minsan, may nag-invite sa akin, nagpapacoach. Medyo malayo ang mula doon sa isang kong kino-coach, malayo yung places. Sabi sa akin ni Ma'am Joyce, tara, Doc, sabi niya, ano na natin, punta na natin, baka mamaya may opportunity siyang dala. Di ba? Baka minsan yung mga invitation sa atin, yung mga pupuntahan natin, yung mga mamimit nating tao, in-invite tayo, or kinakausap tayo, di ba? O minsan may time bigla mamimit na tao, di ba? Hindi ka ba nagtataka, bigla nakilala mo siya. Diba? So, lagi tayo dapat available. Baka kasi siya na yung may dala ng opportunity. Diba? Be available. Alam nyo, nung in-invite ko ako sa IMG, by the way, sa lahat ng gusto mag-invest sa IMG, so one of the safest, lalo sa mga OFW, IMG. Okay, message ka lang sa akin, connect ka kay Ma'am Laura, Ma'am Joyce. In-invite ako for convention. So, una, nanginayang ako kasi one whole day ang convention, sabi ko parang masasayang natin 8 hours ko pag nagpunta ako, di ba? Pero I made myself available. And then when I get there, doon na, ang dami ng opportunities. Nung nakinig pa lang ako sa seminar, Bo Sanchez was there, Rex Mendoza was there, CEO ng mga, member ng board, nandun sila, a lot of OFW na nandoon. So I was so inspired, and it also gives me an opportunity to form my I Can Change teams, IMG. And nagkaroon din ako nag-start na ako ng investment ko doon. Kaiser na rin ako. And then I form my group na nagbibigay din sa akin ng income. Something like that. Okay? So it's an opportunity. Be always available. Okay? Second, be skill ready. Dapat ready ka rin. Yung skill mo. Okay? So wala pa yung turn mo, nagre-ready ka na. Diba? Inaayos mo na yung speaking skill mo, inaaral mo na yung communication mo, inaaral mo na yung mga ganitong skills, diba? Para anytime may dumating, ready ka na. Diba? Sino kaya mag-MCD? Ikaw, at least ready ka, skill ready. Sino kaya gumawa nitong website? Marunong ka. Diba?
So, kaya sa lahat ng opportunity din na meron ka na matutunan yung mga bagay, just do it. Diba? Kasi baka mamaya, biglang may dumating sa company nyo, dadalhin sa abroad lahat ng marunong magawa ng mag-repair ng computer. Diba? Naalala ko si Ma'am Mariby. Ay, Ma'am Mariby, miss you. Sa US na siya ngayon. The time kasi may passport siya. Ako, ayoko ko ng passport. Sabi ko, saan naman ako, hindi mo tayo alis. Matagal na, mga 10 years ago. 10 years ago. Sabi niya, kumuha ng passport. Malay mo, may dumating dito ang Amerikano. Tapos sasabihin niya, wala na may passport, pwede na magpunta ng US. Eh, di ready ka na? Tama nga naman, may point siya, di ba? So, ready ka na. Eh, paano sabi niya, kung dumating na may opportunity na mag-abroad ka pala, wala kang passport, di naiwan ka. Ganun kasi minsan eh, meron na tayong chance na improve ang skill natin. Hindi pa natin ginagawa. Meron na magtuturo sa atin eh. Minsan, degree na nga eh. Pupunta ka na lang, dadalhin mo na yung sarili mo, ayaw mo pa. Diba? So, skills ready. Alright? Ano pa? How to be ready para don't miss your turn to be rich ay, yun, knowledge ready. Dapat, alam mo din. So, parang kung may nagtanong ko, sino dito may alam ng maraming different parts of the something like that, or different concept related to this. So, at least ikaw makakasagot ka kasi ready ka. Di ba? Baka doon ka ma-discover. Nalala ko nung start ako sa school, Asia Pacific to. Nakaidiba ako, Asia Pacific College of Advanced Studies. I was new there. Then, meron kaming strat planning. So, I was the newest member of the group then. Way back 13 years ago. 14 years ago, tagal na. No? So, mahilig na talaga kasi ako magbasa that time. Nagsimula akong mahilig magbasa when I took up my MA. Tapos nag-PhD ako sa Miriam. So, talagang wala tayong choice kundi magbasa ng magbasa. Magbasa ako ng basa. Nung nag-present ako, I used the term microcosm. Yeah, so, ginamit ko, pinresent ko. So, microcosm. So, siguro medyo na-impress yung mga tao sa paligid. Parang nabigyan sila. Alam niyo yung microcosm? What is microcosm? So parang nag-gain ko yung credibility ko. Biglang, yung confidence level ko, tumaas na konti kasi nakita ko parang na-amaze sila eh. Diba? So, ibig sabihin, I am knowledge ready. Knowledge ready. Diba? Kaya kung meron kang time to learn new things, to improve your vocabulary, you do it, di ba? So, para dumating yung turn mo, di ba? Ito, ready. Di ba? Ready. Okay? So, number 1, yun nga, be ready. Dapat available ka. Skills ready, knowledge ready ka. Okay? And number 2, ito, don't miss your turn to be rich. Be willing. Yan. Dapat willing tayo. Dapat willing ka na tumakbo ka na, excited ka, it's my turn. Diba, minsan nakikita natin pagka sa airport, yung passport natin, ibabalik, or ID ba yun? Yung na-excite tayo. Ako yun, di ba? Ginawa pangalan. Diba? So, yun, that's me. Ganun. Diba? So, willing tayo dapat. Pag ito na yung turn, willing ka dapat. Dapat, open ang puso mo, open ang heart mo sa mga opportunities. Ligid yung alam mo yung willing sumama, willing magpunta, willing magpaturo. Iba kasi yung willing sa, yung pag-willing ka kasi may intention, may desire ka. At pag may desire ka, sabi ko nga, mas malalim yung dating nun, yung impact mo. Kasi ginusto mo yung gawin eh. Di ba? Ngayon minsan, pipila-pila ka dun, ayaw mo naman pala. Di ba? Kailan ba kami galing ng Mount Summit? By group kasi yun eh, parang 15 kami, pero kailangan parang by 8 lang ata. So, tinawag na yung turn, kulang ng 2, marami nakapila, pero hindi naman sila willing. Diba? Yun na yung opportunity para maaga na sila magpunta, ayaw naman nila iwanan yung mga kasama nila. Diba? So, sometimes we are missing the opportunity, missing the turn. It's your turn na eh, ayaw mo pa eh. Gusto pa, kasabay mo sila lahat. Napasok din naman kayo. Eh di sana, nauna ka ng, di ba? Nauna ka na doon sa opportunity. Okay. Di ba? Okay, third. So that you will not miss your turn to be rich is just ride it. Di ba?
ride it. Sumakay ka and do the things na kailangan. Diba? Parang paninindigan mo na siya. May naalala kong line sa Lion King. Yan. Di ba nanood po akong Lion King? Ang makasaysayang panonood ng Lion King. May isang line dun eh. Step down or fight. Di ba? It's either you step down or panindigan mo, lumaban ka. Di ba? So once na nandun na yung opportunity, turn mo na yan, paglakad mo na yan, hintay ko pa po sa inyo. Ay, hindi pa po ako ready, babigla lang po pala ako, hindi ako Hindi, nandun ka na, turn mo na, harap ka na eh. Di ba? Nandiyan ka na. Di ba? Fight mo na yan. Since pumila ka dyan, nagpunta ka dyan, at tapos ayan ang opportunity, dumating na siya, labanan mo na, fight na. Diyan na eh, di ba? Tapusin mo na yung thesis mo, fight na eh. Di ba? Ayusin mo na yung paper sa promotion, you fight for it. Di ba? So kailangan ka, bisan, nawawala yung turn natin eh. Di malaman kung go ba ako, hindi ba ako. Kaya minsan pag nag-coach ako, sabi ko mag-desisyon po muna tayo. Uwi pa kayo sa Pilipinas, mag-stay kayo dyan. So after natin mag-desisyon, gagawa tayo ng ano, hindi ito yung may babanggitin ako sa kanya. Ay, hindi kasi baka uwi ako eh. Pag uwi ako, ay baka mag-stay ako. Sabi ko mag-desisyon tayo. Step down or fight. Diba? Step down or fight. Ngayon, kung hindi ka mag-step down, then you fight. Alright? If you will ride, if you will embrace that opportunity to release, then fight for it. Laban. Diba? Puso, sabi nga. Gamitan ko ng puso. Okay? So, don't miss your opportunity to be rich. Ito na yung opportunity. Be ready, be willing, ride it, and fight for it. Or you step down. Alright? Okay, so please share this video sa mga kaibigan natin kahit OFW o dito sa Pilipinas para sama-sama tayong mabago at mula nating buhay. Alright, so thank you very much. See you guys of the day. And let's go, let's go.